Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Matagal-tagal na rin po akong single. Mga hindi isa, hindi dalawa, hindi rin 2.5. Diretsuin mo na. 3 years. Okay, 3 years. Feel good morning, call and tits. Ako nga po pala si Teacher Chantal. Isang bread winner. At ayun nga po, dahil breadwinner ako, priority ko muna ang aking pamilya. 3 years na akong single. Mas focus ako sa pagtuturo sa mga estudyante ko sa elementary. Ako din po kasi ang nagpapagamot kay nanay. Tapos, nung dumating po si Jasper na co-teacher ko, inopen ko ang sarili ko sa kanya. Bale, nauna lang po ako sa kanya ng 2 taon dito sa school. Paramdam-paramdam hanggang sa nagsabi siya na manliligaw siya. Kaso, parang di pa talaga ako handa kasi ang dami kong priorities and responsibilities. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano na? Single ka naman, single din naman ako. Tsaka, parehas lang tayo ng school. Mababantayan natin ng isa't isa. Ba't kailangan ka bang bantayan? Hindi, ang ibig ko sabihin, kung may Nahuhuli masandalan... talaga yung mga babaero sa sarili nilang mga terminologies na ginagamit. Ang alam explain mo, ko lang. Babantayan kita. Ibig sabihin, kabantay-bantay ka. Lalong ayoko kitang sagutin, no? Hindi, ang ibig ko sabihin, Ayoko nang ganun yung binabantayan. may masandalan ka, may masandalan ako. Anytime, nandito lang ako. Kung independent ako, no, kaya ko yung sarili ko. Alam ko naman yun. Chantal, seryoso Alam ako mo, sa'yo. may klase pa ako ng 2:30. Kaya nga, seryoso ako sa'yo eh. Gustong gusto kita, kaya pagbigyan mo na ako. Try lang natin. Ang dami kong ginagawa. Di naman Mamaya ako may- magiging hadlang sa mga gagawin mo. Pero ako magiging unfair ako sa relationship natin Okay kasi lang wala. yun. Pwede magsalita muna akong dal-dal mo eh. Teacher ka Yeah. talaga. Meron pa akong mga priorities eh. Ang dami kong, may mga tutor pa ako pagkatas ng klase. Magiging unfair lang ako. Alam mo naman, si nanay ko, kailangan niyang pagamot ng pagamot ngayon. Kaya, pasensya ka na. Hindi talaga Okay lang yun, maging unfair ka. Sinasabi mo lang yan kasi Ay, hindi di, pa para tayo. Para mapatunayan ko nga, paano mo malaman na sincere ako kung hindi mo ko itatry? Diba? Paano ko mabala? Ang hirap. Kasi baka mamaya nang-aaway ka na ha. Una pa lang kasi wala akong time sa date-date na yan. Tsaka hindi ako mahilig ganun. mag-video call na gano'n. Ang dami kong nag-check pa ako. Okay lang. Chat lang kita. O chat mo lang ako. Okay lang ako. Promise. Try lang natin. Diba, malay mo, mag-work tayo.
Teka, alamin ko muna, sino ba yung mga niligawan mo rin ditong teacher sa faculty? Patay. Tanong ko Meron muna. ba? Wala akong niligawan na ibang teacher. Siyempre, kailangan ko lang Ay, yung mag-background check, no? dati yung- Meron ako naririnig, kailangan Yung ko lang. PE, unahan na kita, yung PE teacher. Yan, Pero yan wala, ang gusto umalis ko. na yun. Umahami. Naku, mukhang natatrap ako ah. Hindi, ibig ko sabihin, wala na rin naman yung teacher na yun eh. Di ba? Lumipat na rin ng ibang school. Yung O, PE teacher. bakit ka nag-e-explain? Tinatanong ko lang kung meron ka Kilaro ko niligawan. lang. O, ayan na. O kahit ba lumipat, may communication pa din kayo. Ay, di, wala na, Meron wala pa ako na. nabalitaan dun sa THE faculty. Ay, ano lang yun? MU lang yun, pero wala naman kami talaga nun. So, may nakaka-situationship ka, tapos gusto mo sagutin kita? Wala na yun. Kasi, bumalik ex niya eh, so wala na rin. Pero gusto mo pa rin siya. Kung Hindi baga na, tosga mo syempre. siya. Ano ako? Ba't ako papatol dun eh? Diyan ka Alam na. mo, red flag ka. Kasi tinotalk shit mo yung mga Hindi. naging ex mo. Wala naman ako sinasabi Oo, ah. ba sabi mo, bakit ulo? Oo, di ba? Tinotalk shit mo, sinisira mo sa Wala akin ako yung mga... sinisira sa kanya. Sinasabi ko lang, nakipagbalikan siya Hindi, sa ex yung mukha mo niya. yung gano'n. O, ibig sabihin, Hindi. direct, parang dire-dire. Pag Sige naging na. ex mo ko, gano'n din mo ko. Ba't naman kita magiging ex kung ayaw kita maging ex? Di pa nga naging tayo, ex na agad. Ayoko. Pagbigyan Tamo, ang mo. dami mo na palang iniskan dyan sa mga faculty na yan. Sige na, pagbigyan mo na ako. Ang dami. Please. Okay. Okay na. Ayaw pa yata. Yes. Promise, hindi ako maghihadlang sa mga gagawin mo. Ganyan ka din sa ibang babae. Talagang hindi mo titigilan. Oo naman. Oh! Sa'yo lang. Bawiin ko talaga. Sa'yo lang to. Promise. Sige Sa'yo na. lang. On the morning rain. Siyempre, bago pa lang kami po ni Jasper, hindi ko pa na-open sa kanya lahat. Lalo na yung mga mabibigat kong problema. Kasi nakakahiya naman, bago pa lang kami. Katulad po ng pagkakaroon ni nanay ng karamdaman hanggang sa kulang yung sweldo ko, nakautang ako kung saan-saan. Yun yung mga bagay na ayokong ipaalam kay Jasper. Kaya nga pinipilit ko, sabi ko, wag na lang maging kami kasi kailangan ko kumayad para makabayad sa utang kasi sa totoo lang po, baon ako sa utang. Hi, Mas! Dito ako, maniningil ako dyan sa teacher na yan. Paano ganyan naman? Hey, Mi, gagano na naman yan. Ay, naku, kanina pa ako nag-abang dito O, sa dali, may puntahan mo kantin. na. Baka mag-CR yan bigla. Dadaan yan dito sa kantin. Ayan na. Ayan Ay. na, sinasabi ko. Hi po! Mami, kamusta po? Huwag ka na mag-U-turn. Kitang-kita ka na namin. Hindi po, kasi merong pong basang semento na gagawa po eh. Kayo nga eh, nakaharang kayo dyan sa Pinarangan talaga namin. Kasi lulusot ka Sige eh. po, may klase pa po. Oy, ako. sandali. Huwag kang... Ma'am, Teacher. inaan nyo lang po yung boses nyo, Mami. Ang ganda! Ang ganda ng buhok mo. Saan ka po nagpa-reband? Saan na yan sa ano ko? Sa friend ko na Saka yung kulay bagay na bagay po sa Talaga? undertone nyo, cool undertone. Uy, Saka thank po you, yung damit nyo. Ay, ang laki ng boobs nyo. Retoke po yan. Oh, hindi ah. Ay, natural po yan. Ay, teka. Ganda Iba po. mo yung istorya. Bakit po? Hindi po. Nagsasabi po ako ng totoo. Umabot na ng 30K ang utang mo kasama interest. Naan nyo lang po sana yung boses nyo, ma'am. Naiyak ko. Sabi mo, after 1 month bayaran. After next month. After third month. 6 months na po. Pero, di ba po, sabi nyo pag nababayaran naman yung interest, okay lang naman. Kasi yun naman po yung business nyo, di ba? Ba't parang namang may utang akong buhay sa inyo? Wow! Paabutin mo ng 9 months. Sumanganganak na tong utang mo. Eh,
Ma'am, unain niyo lang po yung boses niyo. Baka marinig po ng ibang parents. O nahiya ka? Hindi po, ang sinasabi ko lang po, pwede niyo naman po akong tawagan para sa Hindi ka nga sumasagot. Tinatawagan Wala ka po akong namin. load. Di ka ako makabayad sa inyo eh. Load. Online ka sa Messenger. Doon ka. Ano lang po yun, FB Lite. Pilay, ganyan pa ba? Oo, no? Lulusot talaga, guys. Lulusot talaga. Tsaka po, hala? Sa TikTok po yung higaw niyo. Ang ganda. Oo, ang ganda, Totoong diba? pearl yan? Hindi ano lang yan. Chapakes lang yun. Grabe, Pero no, nasa nagsusuot talaga yung parang thank you. mamahalin. Teka. Huwag mo akong anuhin. Sis, magkano ba utang niyo sa'yo? Ma'am, nakakahiyamang maningil pero kailangan ko na kasi yung 25,000. Sa akin 30, sa'yo 25? Pwede po hinaan nyo lang yung boses nyo kasi baka marinig po ng mga estudyante. Maapektuhan po yung mental health nila. Wow! Mental health na estudyante yung iniisip mo. Samantala yung mental health namin dalawa. Wala kang pakialam. Ma'am, kasi... Dapat na-rolling ko na yung 30K na yan eh. Ma'am, Kumita na ako dapat dyan. ma'am, maawa ka naman. Wow! Paawa-awa. Yun talaga yung mga nangungutang ko. Paawa-awa. Ikaw po, may kakayahan ka na magpautang. Ako po, umuutang lang ako. Kasi ninegosyo ko nga. Kasi paaral ko sa anak ko. Sana pwede nyo na lang ako pinautang kung ganyan po yung tingin nyo sa akin. Kasalanan ba namin na napautang kami? Kita niyo po, di sana kung may pambayad ako, hindi ako pagkatas nito, may tutor pa ako. Talaga? Opo, tas minsan nga ako Ano? yung, minsan po, Hindi! ang ulang ko po toyo, yung mantika. Yung nanay ko po sabi, Wala kami pakialam sa nanay mo. Kasi napa-emergency mo na yan, kaya pinautang ka. pero hindi pa po siya gumagaling, kaya bigyan niyo pa po ako ng palugit. Parang Anak ba kami? Kami mapapa-hospital Ma'am, dyan. alam ko may mabuti pa rin natitira dyan sa puso mo. Hanapin mo lang. At bigay mo sa akin sa makahanap. Yasmin, ikaw ba yan? Tumigil ka. Huwag mo akong i-esophagus dyan. May magkabuti pa rin na. Supektusan ko yung esophagus mo. Tumigil ka! Kung ayaw mo magbayad, ipopost ka Tinitingnan namin. na Di po ba, tayo me? na. I-post natin to. Oo, Palautang ko. i-post natin siya. Tapos pagkakalat namin dito sa school, palautang ka. Marami pa naman akong followers kasi content creation ako eh. Ano content creation? May entry I-post ako. natin. Content criticism. Okay ba? Ayoko na mag-entry. Kailangan may entry. Huwag niyo po ako i-post, parang away, luluhod po ako. Kahit nakikita po ng mga estudyante. Basta, Wala pa po. sa katapusan, pag hindi ka magbayad, ipopost Sa ka inyo na lang po namin. itong lip tint ko. Sa inyo na Ay, lang. bagay ba ito sa akin? Bagay po yan. Maganda po yung 30K po yan. Yan na lang. Wow, pumili ka na third! Dito mo ba pinanggastos yan? Na-hype na ako Kumbaga, sa'yo. ex din. Sa'yo na yan. Wala akong pakialam sa lip tint na yan. Business is Ito po, business. meron po akong mirror. Wala! Ano ba ako? Pagbayad ka kung ipopost ka namin. Naintindihan mo? Bukod po sa mirror na to, di ba pangit kayo? Gaganda po kayo pag... Wow! Hindi, magbayad ka kung Please hindi. po, huwag niyo mo ako i-post. Sa katapusan. Please po, mami. Kung hindi ka magbabayad sa katapusan, ipopost ka namin! Huwag po. Hindi ko na po ang alam ang gagawin ko, Colentits. Nakakahiya. At ayoko malaman ni Jasper yung sitwasyon ko. Pero dahil nga may mga magulang na medyo nagskandalo at may mga nakakita, alam kong makakarating sa kanya yung balita. Kaya, inunahan ko na, kinausap ko na siya. Salamat, Ano? salamat sa lahat ah. Grabe ka, halos. Salamat. Di pa nga tayo nag-mansary. Magmamansary pa lang tayo. Ayoko na nga kasing paabutin sa Mansari para hindi na Teka, tayo teka. mahirapan. May nagawa ba ako? Doon sa mga sinabi ko dati, sa mga Wala. naligawan ko dito? Alam mo, Jasper, wala. Napakabuti mong boyfriend. Mag-iisang buwan na yan, nakita ko kung gaano ka katotoo sa mga sinabi mo nung nanliligaw ka. Pero, Jasper, kasi siguro naman narinig, baka ayokong... Bakit mo nga ako hiwalayan? Ano bang ginawa kong kasalanan? Baka madamay ka sa skandalo eh.
dito sa school. Anong Tsaka baka mag-guidance ako, baka matanggal ako sa trabaho mo. Ang dami kong utang sa parents ng mga estudyante. Sorry, ayong madamay ki. Kaya salamat sa lahat, Jasper. Nakakahiya, pero yun yung totoo. Wala kang problema. Hindi. Yun na yung problema mo, tas idadamay mo tayong dalawa. Siyempre, kasi kredibilidad mo rin yung dadamay dito. Ayoko baka madamay ka, baka Shh! Tama na. Tulungan kita. Tutulungan kita sa problema mo. Kahit dandahanin natin yan. Hindi man ako mayaman, pero makakadiskarte din ako para bayaran natin yan. Alam ko naman Alam ko na bago pa ako nanligaw sa'yo, alam ko na yung may sakit nanay mo. Ikaw yung breadwinner sa inyo. Alam ko na yun lahat. Hindi mo na kailangang sabihin sa akin yan. Gusto ko lang naman ipagtanggol mo rin tayo. Ay, natatakot ako kasi nga. Ayoko madamay ka kasi mahal nga kita eh. Ayoko mapahiya ka. Mahal mo ko. Tsaka ayoko maging pabigat. Hindi ka pabigat. Kaya nga andito ako. Tutulungan tayo. Kung may problema ako, tulungan mo rin ako. Pero sa ngayon, ikaw yung nangangailangan. Kaya ako nandito. Pero baka Shh! mabaon ka din sa... Hindi tayo babaon. Dalawa tayo eh. May iba akong gustong baon. Eto, sige, baon na natin. Ito na yun, oh. Babaon? Oo. Sige. Basta tutulungan kita dyan, okay? Thank you. Thank you, Jasper. Mahal kita. Mahal na mahal kita. Thank Mahal you. kita, Chantal. Mahal mo talaga ako, no? Tulungan kita. Thank you. Okay? Ibaon na Thank you. natin. Baon. At makalipas po ang ilang araw. Oh, saya ka na? Sobra. Pero baka pabigat ako sa Hindi. Kinausap ko na yung mga parents. Uy, ba't mo kinausap? Baka Hindi, sabihin. wala. Okay lang yun. Hmm. Sinabi ko sa'yo yung pera ng galing, tapos Ginawa mo yun? pinaghati ko muna silang dalawa para naman may matanggap sila parehas. Alam mo naman yung mga Galit yan. ba sila sa akin? Normal reaction. Pero kahit pa paano nabawasan. Kasi at least nagbayad, di ba? So, medyo kalahati na lang kay yung isang mami. Yung isang mami naman kalahati din. Mo, mababayaran din natin lahat yan. Thank you. Aba, Thank you. sino pa bang magtutulungan kundi tayong dalawa? Ngayon parang nararamdaman ko talaga na totoong mahal mo ako kahit maraming kang niligawan. Wala naman ang ganyan. Okay na yun eh. Wala na yun eh. Pero sorry kung magduda ako sa iyo, pero ngayon, ayan, pera na yung usapan. Pera na Naiiya yan. ako eh. Kikitain natin yan. Tsaka huwag mo nang isiping bayaran ako ha. Sabi ko sa iyo, ang usapan, gagawin mo yan, pero uhulugan kita. Huwag mo muna isipin yan. Kasi alam kong papagamot ka pa sa nanay mo. Unahin mo muna yun. Paano ka? Okay lang ako. Single din naman ako eh. Wala pa naman akong binubuhay Promise pamilya. single ka. Of course. Promise. Love you. Love you. Salamat Hindi ko alam paano magpapasalamat sa'yo. Hug mo na lang ako. Sige na. Tama na. For all those times you stood by me